Welcome back mga idol. Gagawa tayo ng stand sa ating washing machine. May nag-request kasi sa atin mula sa US. Kahit antik na itong ating washing machine pero gumagana pa rin ito dahil sa ating regular na maintenance. Ang sukat po nito ay 15 by 27 by 5 inches. Tamang-tama, may sobra tayong angle bar sa ating bakod. Ito ang gagawin natin. Simple lang ang ating gagawin mga idol. Sana panoorin ninyo kung ano natin ginawa. Maraming salamat mga idol. Sorry mga idol, wala pa tayong gamit dito na PPE. Wala pa tayong pangbili. Epoxy primer paint ang ginagamit natin mga idol para lalaban sa kalawang. Ito na idol, tapos na ang ating stand mga idol. Sana nagustuhan ninyo mga idol para makasubscribe na kayo sa aking channel. Maraming salamat po.